enot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKD Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning and welcome sa satoy pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngon in Webes. Pizza 6 ka na bulan Oktubre taon 2022. May ribanan kita about 11 o'clock in the morning. Papaga ulay po kan mga napapano na tema ngon aldaw pag-receive kan mga report tali sa mga karonda. Siriman po ang nasa mo man na pagpaabot ni na happy birthday sa gabos na may kumplian nyo nyan na aldaw. Happy birthday and may have many more birthdays to come. Siriman po sa mga mag-aragaw, ma-celebrate kan sa endang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po. Sa may mga kapiestahan, happy fiesta. Sa may mga bunyaga, sa mga may okasyon, good morning. Sa mga nagkumplihan yung kasuod nag-celebrate kan sa endang special day, belated happy birthday po sa endo. Sa mga Facebook Live viewers good morning, happy watching po. And sa mga naka-tune in nyo sa mga transistor radio ninda, send man po kamo namumugtak ang sa mo'y apong pagpapaabot ng good morning, happy listening. Stay healthy and stay
Stay safe, ano po? Sa totoo lang, bawal pong magkasakit. Yan. Maray pong permi lang kitang kilo. Mga tugang, gusto kong umawon. Ini pong si Mayor Attorney Fernando D. Simbulan kan nabuo Camarines Sur. Taan sa iya pong ginibong executive and legislative agenda nagpuong kasudma. Matapos sa aga. Aba, sa Bicol region lang ginibo. Pwede man nga ni ngayon sa nabuo, kundi baka nga magparapuruli-puli ang mga maratindir kan sa moyang ila, kaya dinara ko ngaya sa party kan malilipot albay. Pwede man palan po makatipid ang mga local government units sa mga executive and legislative agendang sa enda pong gigibo. Lalo na sa term ko niyan, kan iba-ibang mga LGU na day naman dawa day na magdarayo pa sa Cebu, sa Tagaytay, sa Baguio City, na mas ribo-ribo ang gagastuso kan mga selected invited na mga empleyado kan lokal na gobyerno. Kabali po ang mga miyembros kan sanggunian na bayan. Kabali ang mga vice-alkalde, asin mga alkalde sa pagbilog, paghaman kan mga kumbaga sa mga executive agenda, mga legislative agenda na pagsasararoon po yan para mabudgetan, pag-ulayan ang budget asin po ma-implement sa laog kan bali term ining pag-asumir kan sa endang one term or katumbas ning 3 taon na sa endang paninirbiyan sa publiko. Ako inuumaw kong mare dyan. Alkalde kan nabuo Camarines Sur. Siya lang po ang interview ko pa sana na tagibo kan sa endang ila digdi po sa party kan Bicol region. Di pwede man pala saka mas menos po ang gastos kan gobyerno, lalo nang nasa transition period. Ikadua ang gastos kan kwarta kan kaban matitipid man. Di ba nagray na po baga kisa man kan iba na mga nagsagibo kan sa endang executive legislative agenda sa hararayong lugar. Ay grabe po baga ang gastos kan gobyerno. Ali sa kaban kan gobyerno anti gagastos kan mga ini. O kaya po niya ako hanga ako duman sa mga opisyal di gobyerno naan sa endang ila ginibo lang sa parting ini kan Bicol region. Bueno, nasa linya ko niyan si Karondang Philip Baracena alias DJ Pogi. Lip, maray na ramrag ka rin mo. Kami. Salamat, Karondang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Diyan sa barangay San Isidro, Digisurat Kaniriga, may tinampo dyan na pinagsarado. Paano? Pinagsimento kaya, enterong sinarado. Sa ina porsyon? Pababa sa may simbahan. Haling? Pinagpakongkreto ang tinampo, may nakabugtak road closure. Ano yan? DPWH sa nagpatrabaho o City Engineer sa office? Pero Barangay Road, Barangay Road kan? Barangay? San Isidro, Digisurat Kaniriga. Nako, bakit naman ganon? Dapat ko na kayan, open ang kabanga, close ang kabanga. Pagtitinampo baga, makuman niya na lalakupon. Pinabangasa na yan. Ayan o na yan punong barangay Gare Merinyo in council. Pero niya ako dahil nagsusunod sa tamang proseso kan pagtitinampo. Dahil kayo nag-konsulta mo na sa mas nakakaintindi. Baka dahil nag-agal manungod sa mga pagtitinampo. Oo. Kan council, kan barangay San Isidro. Baka nag-adal man, kundi baka napanglingaw.
Pwede. Arali daw Kasi, reaksyon si Kapitan, punong barangay Gary Merinyo kan San Isidro kung ano ang masasabi. Ta nag-aangal, nagireklamo ang mga motorista tabi lip. Oo, imbis na makaluwasin da, madali-dali, naikot pa, pasiring duman sa may kanto na dakulo na bihikulo. Sa kasaro, pamal baga ang gasolina ngunyan, ang abala. Hmm. Kaya dapat magsunod sa tamang proseso. Masakit man yan. Kahit nga ni, so pati ng po baga sa barangay San Vicente Bao, pinagparareklamo ito. Dahil man nagsunod. So DPWH, so kontratista, sinaradong entero sa tinampo. Hindi umalanggad ano. Siyempre makasuya sa mga motorista pag-araw. Ano sinaging rason ka to pala ni Engineer Aris Hermoso? Ano nga tapig road to? Inareglo na da si Kapitan kang kontraktor. Ay, pambira siya. Pangyayari man. Araw pa lang kaya, narareglohan lang. Daw sakripisyado sa mga motorista. Kaya sa barangay San Isidro, pero mga perangal daw pwede naman nagihan na mga pinampo dyan sa nakarambito ng barangay. Bakong marog ka nibang mga patrabaho, hindi nga sentro kaniri ka, o itapig tatapala naman baga ng sementoan na lubak na tinampulik di sa may Alpilor Street. Iyo baga na ano ang ko dyan sa ano, sa may porsyon na yun. Sa araw nga dyan sa may Plaza na Rizal sa Iriga. Sa may parikudong yun dyan oh. Ikaw mo baga dyan. Crossing, Tangkang crossing sa Alpilor Street. Pinagsemento naman na lubak ng tinampoy. Guwapa ang mga porsyon digdi sa Alpilor Street na talagang rugado ng tinampo. Sa bagay, umawunta ang nagpapatrabaho kaya ano. Oo, ang City Engineer's Office. Ang City Engineer's Office, saka ang Mayor, Yan. na aksyonan, ang haloy ng lubak-lubak na yun, porsyon kan tinampong ma-simentuhan, manggirarayan, or ma-aspaltuhan. Sana all mapakarayan tinampo. Pag urinotan, di sa may tangod ka na sarong radio station baga, san kaampang lubak man giraray. Dapat mapatsingan pa yan. Oo, kunyan pati ni National Road, Oo. City Road. City Road, kaya ang syudad, may obligasyon kaya na magpa-konkreto. Oo, kaya dapat mapakarayan tinampong inita kadakol baga mga nag-aagi digdi sa may sinambit ng street ka na kasentruhan ka na syudad din. Na-interview mo ba ka to si City Administrator Fiscal Launoy Waperino dahil mo inayapot? Dahil ko na pigparapot kadakol ng bisita. Yun lang. Busy na. Yan lang. O, tapos si Karondang Manding pati ginigibo ng mayor. Pangyayari. Ang sabi ko nga, gano'n niya ako riniribaya na to si mayor. Ayaw mananggada, garo Pinalis pa lang na mangyari, maabot ang panahon, baka Napadari na sa ngoso ni Karondang. baka maging mayor ni si Wapi. May ang posibilidad pang araw ka. Ayo. Hindi, sabi ni Prosecutor Nonoy Waperina, dahil pang yapan ako. Bagay, dugay na. Dahil pa man niya ako yan araw ka. Future judge, magiging future Rowes or judge. Si Wapi. Pwede, sir. Hindi, siyempre, mapili siya. Pagiging huwis o pagiging administrator. Yan. Sa naman pwedeng duwan posisyon niya sa gobyerno. Iyo mananggan. Bawal mamagayan. Bawal mamangka sa dalawang ilog, sabi kan mga gurang. Yan. Dalawa kaming api sa buhay mo. Huwag kang mamangka sa dalawang ilog. Gararo kaya ano, kaya ka pwede magtrabaho sa dalawang... Dalawa kaming api. Oo, dalawang ayun sa kang gobyerno, bawal. Sa mga agom na babae man, ang kanta kayo nitong dalawa kaming api. Tapos kung ang irog mo ay dalawa. Kung ang irog mo ay dalawa, patayin ang isa. Patalsikin ang isa. Ha?
patalsikin. Ang ulay ko, patayin ang isa. Patalsikin lang pala. Kami karon ng gawin sa Kuyang Ayun, Mayras na sige. informasyon, holiday visa sa Kuyang location, and Eman si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Salamat na Report. maray, kikaroon ng Philip Baracena. Nagdaren sa oras na 6 minutes more before 10 o'clock in the morning. Ang oras na yan, atod sa Indo, kan sa tuya pong mga sponsor. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. This time check is brought to you by Honorable Ami Hermohino Olea and family, Unang Barangay, San Juan, Irigan City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Regal Plaza Hotel located at Diversion Road, Nabwa, Camarines Sur. They are open for business like wedding, birthday, seminar, reunion, family gathering with swimming pool open every day. Regal Plaza Hotel, owned and managed by Jolie and Mrs. Josie Paira. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa.
Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bidakin. Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Naging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang didikit. Sa COVID di pa tataig. Sa ligtas na magbabalik. Sama-sama maging didikit. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin
Siguraduhin ipinay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Salamat, paring siya, and salamat na maray sa mga hanap buhay ta. Sa kuyang partner digdi sa technical side, sa kuyang idol, paring siya binaobra. Siring man po ang sa moya pong duty technician sa transmitter site, si Joanner Divilla. Yan man duman sa tuyong PSG, si Tony Saison, digdi si Aldrin Orlanda. Siring man po sa opisina, yan dyan si Ma'am Kayla Ligasyon. Yan man po dyan si Engineer Felix Lagrimas. Yan sa tuyong online technician on duty. Online siya, ano ha? Good morning sa mga Facebook Live viewers me. Oy, good morning kay Ma'am Jiminay Prestado Bungay Salba. Watching with Baby Blue. Hello, Baby Blue. Diri man po, nakaulay ko man po. Si Engineer Totoy Portuno ang gwapitong tugang ni Congressman Sal Portuno. Saro po siya sa opisyal ko niyan dyan sa Office of the Sangguniang Panlalawigan. Kung nadiretso po niya ako, nadagos ang planong pagbiyahe kan mga miyembros kan Junta Provincial. Kan mga board member, kaibanan po si Vice Governor Sal Portuno Jr. And Governor Luigi Villaferte, si di ba pang mga invited, selected na mga invited, mga department heads, para po sa gigibon executive and legislative agenda na planong darahon, gibon sa Partikan Cebu City. Barita ko kanya ko kasuod ma pizza 5, 6 asin 7. Ada man ngayon na dagos Joey ta may mga kalakawan pa nga aniba. Kaya baad nga pinagpostpone na baad nga madagos sa 18 pero dahil na naman gayud nga sigurado pa yan ha. Baad nga 19, 18, 19, 20 ang executive and legislative agenda. Kan sa tuya ngayang mga opisyalis kan na gobyerno provincial kan Camarines Sur. Para dyan po isumitir ang mga planong mga ordinansa na ipapasar po kan sa tuyang mga miyembros kan sa panlalawigan kan Camarines Sur, headed by Presiding Officer Vice Governor Sal Portuno Jr. And then ang mga executive agenda kung mga pirang points ining agenda na ngarig pong pag-urulayan ang mga importante priority projects, programs and other
activities para po ikakarahay kan mga besenos kan na probinsya, as in ikakarahay kan ekonomiya, yaw na po diyang gabo. Infrastruktura, sa social services, at mga sa educational program, health program kan probinsya. Kadapol pang iba po para po mahaman ang iba pang mga hahamanon sa laugan sa edang termino. Asin sa mga ipapadagos pang mga proyekto. Nakaulay ko man po si Mayor Fernando Simbulan. Kana banuan po ni Nabo Camarinesor. Katakod man kan sa endang executive and legislative agenda na pinagibo po sa party kan na Malilipot Albay. Nakatipid po dyan ang local government sa gastos. Although ang iba po, dinadara ang ilan ninda sa Baguio City, Tagaytay, Cebu, asin iba pa. Pero si Mayor Simbulan, digdi lang ngayon ko sa Bicol ta, at least sa rayo umanday magparapuli-puli. Uya po ang sa tuyang pakikipag-ulay sa iya ka subagong pagkaaga. Pero daw, tagaro... 70 na po. 7-point agenda. Okay. Executive agenda. Wala ko na dumaan. Pero sa kada agenda, iwan din mga specific po niya. Specific program. Like for example, ito sa economic agenda, yung mga dapat libon dumaan sa agricultural, sa social services, including health and education. May mga... 7, pero very broad. And then kadaklan naman is just a mere continuation sa itong mga ginagawa ko na. Like for example, kung pwedeng farm to market road, alam ko na ginagawa yan, I have to continue it. Iwa pang natadadang dikit. 90% of our farm to market road, including barangay and municipal roads, provincial light at makuman sa Muyayan, concluded na po yan. I have to continue it para maging 100% na masimento ka mo. Ito pong integrated terminal po, kaya kabali na dumampo. Ano sa economic point? Okay. Kaya parang po yan. Kaya continuation, tagay ko pag rin nakakakuya. Pero sinabi ko yan, that I will pursue it. Kung wala akong bago, in partnership with the provincial government and our newly elected congressman. Ano yan? Ay, ito nga magpa-construe, magpatugurok din infirmary or emergency hospital. Ayun mga pinaka. And then we're now, course, before I go on, ilan, para makalun, and then, yan is kukonstruye ang nasa ito. Pagkatapos itong Dakular Convention Center, parang kulusyo. Yung programa rin yan, pero ina-adapt ko. Tapos, saan ako, magdagdag pa rin sa mga budget. Mga bago yun yan. Opo. Medyo kasi nga ako nakuwasan yung mga budget ng local government. Kaya, baka sa ibang taon o panahon mangyari niya. Pero kung yan palang, kinakaagbi na. Kasi mo yung annual investment plan. Kasi pag iguwa na kami nga ko yan, baka lang, ano yan? Ito niya ako hospital on wheels. Okay. Hospital on wheels. Punday kung tanagan ako nagbaba, ano ko yan? Kaya kaming bakalo na. Miski tuwa pa nga ako kaya. Kuya, ito iba, adaklan ko yan. Evacuation center, mga daycare center, mga bridges, mga scholarship program, and financial assistance to senior citizen, solo parent, PWD, etc. Kompleto po pala ang sa endong executive Kadaklan naman, agenda. dati ko ng program na ikinukontinue po. By
kasi gusto kong maging regular. And then, iba mga bago. Hindi Kaya lang, po. hindi ka pwedeng may discuss sa mo kasi maubos oras tayo. Kaya po. May ano na ka na po, may executive annual budget ka nang pinag-propose. Ay, nasa ko yan. Nasa budgeting year kita. Ito pang August nagpakuling sa tuyang local finance committee na magsumitira ang gabos ng departamento at ang mga proposed programs and budget under consideration, and then ultimately it will be submitted to the Sangguniang Bayan for approval, and maybe, just maybe, before the end of this year, ma-approvalan yan, ready for implementation. For the next 2023 Next year. calendar. Pero nag-iela kaya kami. Executive Legislative Agenda sa crafting the comprehensive multi-sectoral development plan. Yung gabus ang mga sektores. Actually, invite na gabus na department head. Iyan naman. Pati ang PNP, and fire, and mga DepEd official, barangay official, naman. Siguro mga 70 kami, pinili lang. Mga NGOs, POs, civil society, represented man. Kaya po niya naman ako, welcome address, and then introduction ko ang kuyan ko, ang executive agenda. And then, hapon, uli muna ko ngayon mabalik ako. So, ini pong workshop mo, workshop. ginibong po nindong ini Mayor para maging effective, efficient, and maging, kumbaga sa ano, ma-realize ang gabos na proyekto, programa na sa inyo pong pinaghaman. Tapos kaya dapat pinaplano man talaga yan. Ngunyan, para maging ng plano, ako lang kami sa gobyerno. Diba na siya, iba mo ang ibang mga stakeholders. Kaya mga NGOs, POs, mga elected officials, para makakontribera ang kanyang ideya. Kasi mas maganda po lang nag-iisip ng Nagtatarabang para sa progreso. we don't have the monopoly of good ideas in government. So we have to entice and invite people outside of government to participate. Although, ultimately, nadakul kaya na suggest ka mga sa kanya-kanyang different mga puyo. Hindi nga, maray. At the end of the day, siyempre, consider mo man availability of funds. Gabos yan. Siyempre, kung minsan po dakul kita na isipan, pero ikaw daw pundo. Masip po yan. Considering na, pundokan ko pero may manakuna, duman sa gabos na pinagsusumiter ng mga plano o mga program, pinaprioritize mo na lang. Kung na rin dapat unawon. Out of the so many, mapili ka lang. Ano rin dapat unawon? Ano rin mas importante? Tadi dapat rin pwede siya magsabay-sabay yun. Because makaya ka sa yung pundo. Alright. Yun na muna. Hindi, mauri na lang. Pero yaw na yan, nakalista. Tagayan ikaw nagabot na pundo. O dahil nakita yan matiripon pa para lang. Wala yan, tayo nakita pinatulayan. Pag ibang pundo, implementasyon na lang. Araw-araw. So, salamat Mayor. Siguro. Mga tugang, si Alcalde Fernando Simbulan, Abogado Fernando Simbulan, kan nabuha ka marinisor na interview ta po mismo kan sa indong lingkod. Katakod kan sa indang kan sa iyang napakahiwas na 7 points sa agenda. Executive agenda sa ginibo pong executive and legislative agenda meeting and conference kan gabos na mga haros sa department heads, members kan sanggunian, mga represented na mga people's organizations, non-government organization, mga barangay officials, para po padagos-dagos ang sendang serbisyo sa publiko na maging effective, efficient, ma-realize ang gabos na ining mga programs, plano na i-implementar. Ano po, si mga ongoing project, ipapadagos. So mga additional na mga bagong proyekto na senda po nga hamanon,
Yaon na dyan ang infirmary hospital. Ang mobile ining hospital on wheels, napakagayon na project yun ni Mayor. Ining integrated terminal. Wow, talagang magiging ano na ini. Maabot ang panahon, magiging syudad na po ang Nabwa sa tabang ni Congressman Migs Villaferte and Governor Luigi Villaferte. Sa oras man ini mga tugang, igwa po kitang guest, bisita sa laog kan sa tuyang programang Bicol Connection. Mga gwapito na mga inhinyero na gikan po sa National Telecommunications Commission para po sa saindang information drive. Dito po tayo sa may camera para makita ang mga matso at gwapito ala artistahin ng ating mga panauhin ngayon. Para sa kanilang information drive. Pero mabikol na lang po kita. Yaon po digdingon yan sa kataid ko. Nadadalan po kita live sa Facebook live stream kan RPNDCKI, sa YouTube, sa lahat ng social media portals. Tayo po ay napapanood sa ngayon at naririnig sa buong Bicol Region, ang RPNDCKI and CNN Philippines. So, si Engineer William Ramon Lober, engineer to ng NTC Rawis, Legazpi City. Pwede ho bang greet muna kayo at magpakilala kayo sa ating mga nanonood at nakikinig sa atin sa programa? Hello, Good morning magandang umaga po sa ating lahat. Pati na rin po yung mga nanonood at nakikinig po dito sa atin sa DCKI. Opo. Ikaw po si Engineer William Ramon Luber. Lober, ano Luber. po? Opo. Si Sir? Engineer Paul. Si Engineer Paul. Pakilagay lang po dito kasi Engineer Paul Trinidad. Okay. Engineer Paul Trinidad. May mga Trinidad dito sa Iriga City. Baka kamag-anak pa ng engineer. Taga dito po ako sa Iriga. Kaya wala. Si former Vice Governor Anoy Trinidad. Hindi po. Hindi po namin ano. Hindi ba? Pero ikaw po pala, residents of Iriga City. So, ano po yung information drive na gusto nyong iparating sa ating mga kababayan sa lahat na nakikinig sa atin ngayon? Yes po, kasi marami po tayong nare-receive ng mga text sa ating cellphone, di ba? Opo. Nakaka-receive tayo ng mga text na nanalo daw tayo ng premyo. Opo. Nakaka-receive tayo ng text na nag-apply daw tayo ng trabaho, tapos bukas kailangan nating magpa-medical para matanggap na tayo sa trabaho. Pero kung isipin natin, hindi naman pala tayo sumali sa isang raffle draw o kaya hindi naman tayo nag-apply ng trabaho. So scam po ang mga ganyan na receive nating text messages na. So ibig sabihin, sir, wag maniniwala ang ating mga kababayan na laging may hawak na cellphone at mayroong natatanggap na mga text message na nanalo sila ng kung ilang libo sa raffle at items o kung ano pang goods at kailangan mag-process na ng mga documents, requirements kasi natanggap sa trabaho, mga scam po pala yun. So ganun po. So dapat po dapat malaman natin, i-identify po natin ang isang text kung yan po ay scam. Ano po? Mm-hmm. So paano natin malalaman? Yun nga, katulad sa halimbawa ko kanina, dapat po isipin natin kung tayo ay may sinalihan bang raffle draw. Opo. Kung wala naman tayong sinalihan, scam po yan. Usually, makaka-receive tayo ng text na ganyan. Ang nakalagay po sa cellphone natin, yung upper left corner ng ating cellphone, nandun nagmumula yung number po siya. Hindi po naka-phone book sa ating mga cellphone. Opo, hindi naka-phone book. So ibig sabihin, disregard na kaagad. I-ignore na o i-block na. Dapat yung mga ganong number. Ignore po natin. Ignore na natin. Para hindi tayo mabiktima. Opo. Pero sa ngayon, meron na po kasing magagawa tayo para kumbaga maputol natin yung cycle ng pagbibiktima nila. Opo. So kailangan i-report po natin sa NTC yung mga ganun mga
text messages na scam. Pag na-identify na natin na scam siya, ay kailangan na nating i-report sa NTC. So, paano natin i-report sa NTC? Isasubmit po natin yung information sa pamamagitan ng email. Ang email address po is contratexcam@ntc.gov.ph. Ilalagay nyo po doon yung kompletong pangalan, address, email, sa contact number. Tapos, isasama din po yung nirereklamong cellphone number. Tapos, kailangan, syempre, yung ebidensya natin na yung number na yon ay text scammer. So, ilalakip po natin doon yung screenshot ng text messages na merong yung sender's mobile number. Tapos, kailangan din natin itong dagdagan ng ating government issued ID. And then isasubmit po natin ito sa NTC Contratexcam email address. Tapos pwede rin as an alternative, pwede din natin i-click yung website ng NTC. ntc.gov.ph. Tapos nasa nasa kanang bahagi, sa taas, kanang bahagi. Tapos, i-click po natin doon yung icon na text scam complaints. Tapos, parehas pa rin, isasubmit natin yung mga detalles ng text scam. Tapos, i-click natin yung submit button. Opo. Kasi marami na ngayong naluloko sa social media. Maraming manluloko rin. Ang iba, at least, nakikinig sa atin, at least hindi na sila maluloko ng mga scam na natatanggap nila sa text. Po? Kasi yung iba, minsan nahihingian pa ng bank account at name account nila na kukuha pa yung pera nila sa bangko. Yun nga po. Pa. Yun yung nga mga po. sindikato. Yun diba? nga po. Kaya nga, ang kailangan natin gawin is ignore. Dapat, pag nalaman natin ang text ay isang scam, dapat i-ignore po natin. Kasi pag once na nakipag-interact po tayo o kaya nag-click tayo ng link doon sa text na yon, ay pwedeng ma-hack po yung ating mobile device. O kaya pwede rin na makuha yung ating mga personal details, ganun. And then yun nga, ang malalaman ng scammer na yung number na yun is active siya. So, pag hindi po kasi tayo nag-interact sa text scam is ang mangyari, ang akala ng scammer is wala pa yun, yung number na yun is hindi pa siya nabibili. So, hindi pa siya active. So, siguro panahon na po sa ating Congress, Upper and Lower House, na magpasa talaga ng isang national law na para mapigilan ang mga ganitong gawain ng ibang mga scammer or nang bibiktima sa ating mga ilang kababayan dyan, magkaroon na tayo ng SIM registration, di ho ba? Tama po. Meron na po tayong naririnig na mga legislation tungkol sa SIM card registration. Kasi po ito po yung paraan para mahanap natin kung sino ang nagpapadala nito mga scam messages na ito. Kasi criminal case ito, kung ma-identify sila at ma-identified at makasuhan, ay makukulong ho sila. Tama diba? po. Tama po. Kaya, aside ho nito, sir, ano pa ang kailangan na gawin, additional advice sa ating mga kababayan para at least hindi na sila mabiktima po? Matapos po nating ma-report sa NTC, kailangan na pong i-block and delete para maalis na po sa atin sa cellphone natin. I-delete na po natin para in case na mag-scroll down pa tayo sa ating mga messages, hindi na tayo aksidenteng makakaklik pa doon. Ano po? Opo. And then kung halimbawa may mga katanungan po kayo, bukas po yung aming regional office. Ito po yung aming Globe number 0917-850-7759. Ito po yung number namin sa regional office. Ano po? Sa Smart naman, ang number namin is 0919-077-1302.
Tapos yung email address po namin, ntcb_legaspi@yahoo.com. So mga number ho bang itong binigay nyo, sir, may automatic bang sasagot? Or Palagi po magre-reply? may sumasagot yan kasi cellphone, official mobile numbers po yan ng opisina ng NTC Legazpi. Ayun, talagang handang-handa kayong tumulong sa ating mga kababayan. Tama po. Oo. Ano pa, sir, ang natin, other concern? So yun na lang siguro, sir. So again, dapat maging aware tayo sa mga text messages na nare-receive natin. Dapat alam natin kung paano natin ma-identify na ang isang text ay isang scam. Dapat i-ignore din natin. Hindi natin dapat hindi tayo nagki-click sa mga links na nandun sa mga text messages na yon para maiwasan nating ma-hack yung ating mga accounts. And then kailangan para maputol natin yung mga cycle ng pambibiktima ng mga text scammer na ito, kailangan nating i-report sa NTC. Tapos matapos nating ma-report, dapat i-block and i-delete na natin sa ating mga cellphone para hindi na natin siya mabasa o kaya hindi na natin maklik some other time. Okay. Well, very well said, sir. At napakaganda ng information drive nyo para sa ating mga kababayan. Lalo nang ang dami ng mga Bicolano ngayon ang may hawak na ng cellphone. Di Tama ba? po. Halos lahat na sa 95% na ata. Opo. Mas marami pa. Di ba ang population ata natin is 120 million? Opo. Ang subscribers ata ng tatlong cellphone companies natin is mga nasa 140 million. So mas marami pa. Mas marami po ang cellphone kaysa sa number of tao. Kasi ang iba sa atin, halimbawa ako, tatlo yung cellphone ko. Ibig sabihin, may isang tao na ang cellphone niya, hindi lang isa. Mga diba? tatlo. Opo. Tigi-isang carrier. Isa sa Globe, isa sa Smart, isa sa dito. So, may mga ganun po. Kasi minsan, lalo na sa ibang mga mister, yung isa sa trabaho, cellphone. Yung isa naman, sa amin naman po, sa trabaho lang po. Kasi ginagamit din po. Akala ko yung iba sa lang, confidential lang talaga. Hindi Although po. cellphone is a confidential communication sana ito, di ba? Ikaw lang ang dapat magbasa ng mga message na natatanggap mo o nasisend mo, di ba? Pero kasama na rin sa aming trabaho kasi may nag-away kasi dahil sa cellphone. Kaya po ini-issuehan kami ng 2 telepono ng aming opisina kasi nagkakandak din kami ng mobile validation. So, ang ginagawa po namin is nag-testing po kami ng ng speed ng ating mga cellphone companies habang kami po ay nag-iikot sa mga sa mga iba't ibang lugar. Dito ba sa pag-survey nyo sa speed or signal sa part of Rinconada, anong company ang may magandang anong tawag diyan, yung interconnectivity ba or smart or globe in other company na mayroong ma-speed na serbisyo? So sa ngayon wala pa kaming nagagawa wala pa kami kasi nandito nagsisimula pa lang po kayo. So hindi pa lang kayo natatagalan sa ganitong programa nyo, project. Yun po, kasama na rin sa pag-ikot namin. Halimbawa, nagkakanda kami ng mga information drive and nag-inspect kami ng mga radio stations, mga cable stations. Sinasama po namin yung ganitong aming pagbabalidate sa mga mobile broadband providers natin para maibigay natin yung pinakamagandang serbisyo sa ating mga kababayan. Opo, kasi dito po kasi sa amin, medyo nagkakaproblema minsan sa signal, mahina daw. Minsan paikot-ikot lang yung nang hirap makapag-download, maka-open ng picture, ng video. So, ganyan ang mga problema, complaint, lalo na yung mga estudyante na nagagamit ng mga Yes po. So, kaya nga po, ang ginagawa ng NTC is continuously nagbabalidate para maipaabot po namin sa mga ating mga mobile broadband carriers para i-improve nila yung kanilang serbisyo. Ayun, tama po. Talaga, tayo kasi kung hindi po natin susukatin yung kanilang serbisyo is hindi sila mag-i-improve. Opo nga. Dapat ma-challenge din sila at lalong i-improve kasi competition pa rin ang nangyayari. Tama po.
mayroong ngang bago na naman na nag-open ata dito, di ba? Hindi na natin i-plugging. So, maraming salamat po kay Engineer William Ramon Lober, engineer to ng National Telecommunications Commission. At nasa Rawis, Legazpi City ang kanilang regional office na ho ito ninyo. Tama po. Tapos si Engineer Paul Vincent Trinidad, kababayan ho natin siya. Dito siya nakatira, residing at Iriga City. Engineer 1 ho siya ng NTC, Legazpi City. So, maraming salamat. More power ho sa inyong lahat, sa inyong agency. At sa tingin ko, yung mga ibang mga radio station, pupuntahan nyo pa ata. Tama hanggang po. Naga City kayo? Dito lang muna, sir, dito sa lang muna. Rinconada. Rinconada, dito sa Rinconada ho. Ang dami na rin ditong mga FM station. The only AM station dito yung RPNDCKI po. So Ayun marami nga, pa no? kayong mapapasyalan na mga FM station. At marami pang mga announcer na mag-i-interview sa inyo. Kaya baka maubos ko yung time nyo. So maraming salamat po sa inyong lahat. More power. God bless you always po. Ingat po Salamat kayo po. sa bayaya po. Okay. Mga tugang, nakaulay ta po. So dakulaon na bagay po na pinasyaran kita. Kaya orgulyomi po sa Indo. Proud kita na ibarita na napasyaran po ang RPNDCKI Iriga. Ninda Engineer William Ramon Lober, Engineer 2. And si Engineer Paul Vincent Trinidad, Engineer 1, ka-National Telecommunications Commission na nakabase dyan sa Rawis, Legazpi City para sa information drive kan NTC. Mapadapit po sa mga TICSCAM. Kaya ang programa ninda, NTC Kontra TICSCAM, na maputol ang siring kaini pambibiktima kan ibang mga maraot na elementos kan syudad na nagagamit pa ng mga cellphone para mambiktima sa mga kababayan ta. So dapat identify nindo, i-identify ang text message na nare-receive nindo kung ini scam or totoo or kung ano pa na kesyo ng gana kamo sa raffle ni na kumpirang ribong cash. Na kung saan kamo naghanap trabaho, na inako na kamo, na tatawang kamo ng mga requirements na i-process na ito pala, dahil man kamo nag-apply. O kaya yan tulos, isipon ta na scam yan, i-ignore ta tulos. Once you suspect once na makaduda ang message, sa text scam, i-ignore na po tulos nindo tabi mga tugang. Dangan dahil na po nung ka mo mag-reply na ano pa man na mensahe or not clicking the web link if any. So report tulos, then screenshot and text scam message with the mobile number of the sender and report to the NTC. Igwa pong paraan, dangan i-block and delete na po tapos padagos nindo. Kasubago, nadangog ta po, itinaapo kan sa tuyang mga bisita na mga guwapito, na mga mabubot, na mga engineer, kan NTC and send ang mga text line number para po kan sa indong mga reklamo, complaint, na ipapaabot sa inda para po iyan ma-aksyonan. Okay? So, salamat po, mga tugang. Mabalik po kami, paring Cha. Mahanap ba yung kita, Lex, And after this reminders, we'll be back. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy!
Kidney Care Time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarami na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saon, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pag bakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirundom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bamong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Corn, bamong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka,
Mizo, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Emluelier, Terra Padala. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang Emluelier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa iyo. Sa Emluelier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ngayon na mga tugang, igwa pong forward digding announcement tali sa Regional Trial Court, 5th Judicial Region, Iriga City, sa mga nagantabay sa Satuya, Office of the Executive Judge respectfully forwarded to RTC, MTCC, and MTC judges of this station, station manager of RPNDCKI, DWIR, FM, Good Vibes Radio, and DWEB FM, President of the Rinconada Bar Association, Chairman of the Parish Pastor Councils of St. Anthony of Padua Parish, Our Lady Parish in Nuestra Señora de las Angustias Parish in President of Kiwanis Club, Rotary Club, and the Chamber of Commerce and Industry, Iriga City, the hearer with a list of applicants considered for nomination for judgeship position, first batch in the regional trial courts and the first level courts in Region 3 pursuant to the announcement of the Judicial and Bar Council, dated September 30, 2022, directing widest publicity of the said list of applicants: Maria Clarissa L. Pasis Trinidad, Executive Judge, certified through copy, Xerox copy, by Attorney Harlet Arroyo Potencio, Clerk of Court, 6, ex officio Provincial Sheriff, and Notary Public. Republic of the Philippines Judicial and Bar Council, Manila announcement. The Judicial and Bar Council announces that the following are the applicants for the position and presiding judge in one, some or all of the regional trial courts in Region 3, first batch under which their names are listed. Branch 1, Balanga City, Bataan, Branch 92, Balanga City, Bataan, Branch 95, Mariveles, Bataan, Branch 14, Malolos City, Bulacan Branch 78, Malolos City, Bulacan Branch 34, Gapan City, Nueva Ecija, Branch 122, San Jose City, Nueva Ecija, Branch 37, Santo Domingo, Nueva Ecija, Branch 62, Angeles City, Pampanga, Branch 47, San Fernando City, Pampanga, Branch 65, Tarlac City, Tarlac Branches, 107-108, Paniki, Tarlac, Branch 74, or 72 rather, Olongapo City, Zambales, Branch 99-100, Olongapo City, Zambales, Bacunio, Marlon P. Billones, Maria Concepcion A. Bulong de Leon, Maria Diana O. Botigan Santos, Maria Cristina C. Bugain, Jaime D. Kaagaw, Palaganas, Ruchin Cheryl Kawayan, Wenceslao Concepcion Sorisca, Arlene B. Corpus de Guzman, Jennifer Covarrubias, Jose De Fip, Crisostomo Ofilas, Ana May H. De Jesus, Michael Ken R. De Huya, Rose Jennifer A. De Leon, Bernardo V. Jr. de la Cruz Buban, Maricar P. Dempsey,
Marjorie M. Dumawal Sadural, Geraldine A. Imbido Buenaventura, Crystal Day D. Estrada Matutinao, Maria Margarita E. Eusebio Rodolfo, Maria Arabel Ferrer or Arabilla Ferrer, Dennis B. Gabriel Sahagon, Minerva B. Gallega Vargas, Francis Abilin, Abi Hernandez, Jonald Ilaw, Jolan C. Huson, Michelle G. Kimayong Amilaw, Romilin Macaraig, Edwin Makutay, Cheryl Arne F. Martinez, Milvin Nyerba Pitpit, Carmila B. Olinares Agliam, Lisa C. Pablo Salamat, Golda J. Paradiro Guzman, Catherine Prila B. Patulot, Juliet Kitolbo, Rodolfo V. Jr., Rama, Maria Belinda C. Ramos, Marlon Ramos Caraan, Judith A. Risma, Ace Victor F. Rivera Caroy, Mayra Diwata A. Robio Ginalin, Sabinorio Ramon Antonio C. San Pedro Voltaire G. Sanchez Analisa D. Sarangaya Ayungo Mary Joyce M. Sobong Gregorio P. Jr., Tablante Tristan Jason Q. Tianyo Jordan J. Tilan Mario Pochulo M. Tokyas Joey G. Trinidad Laigo Genevic Toblan Benson C. Benanya de los Santos Sara Bibi Kabata Edith Cynthia A. The following are the applicants for the position of presiding judge in one sum or all of the first level courts in Region 3, first batch, under which their names are listed. MTCC Branch 1, Malolos, Bulacan. MTCC Branch 3, San Jose del Monte, Bulacan. MTC Angat, Bulacan. MTC Doña Remedios, Trinidad, Bulacan. MTCC Branch 1, San Jose City. Nueva Ecija MTCC Palayan City. Nueva Ecija MTCC Branch 1, Mabalacat City, Pampanga. MTCC Branch 2, San Fernando, Pampanga. MTCC Branches 4 and 5, Angeles City, Pampanga. MTC Camiling Tarlac, Port MTC Moncada San Manuel Anao, Tarlac MTC Iba Zambales, MTC San Antonio Zambales, MTCC Branch 2, Olongapo City, Zambales, MTCC Branch 5, Olongapo City, Zambales, and second MTC Masinloc. Then Palawig, Zambales, Belgira Cordero, Maria Corazon B, Bolong de Leon, Marie Diane, Marie Jane O, Bona Cruz, Grita M, Kaagaw Palaganas, Rochin Cheryl C, Kapati Giancarlo S, Kapili Van Joseph F, Castillo Mark Edwin C, Concepcion Soresca, Arlene B. Corpos de Guzman, Jennifer M. Crisostomo Opilas, Ana May H. Cuerdo Banatin, Winnie Ann S. Dairit, Maria Katrina P. de Guzman, Cyrus T. de Huya, Rose Jennifer A. de Leon, Bernardo B. Jr. Dempsey, Marjorie de Marucot, Ami Linda D. Dumawal, Sandoval o Sadoral, Geraldine A. Estrada Matutinao, Maria Margarita A. Fernandez, James A. Fernandez, Lawebil, Lavebe B. Ferrer, Dennis B. Gabriel Sahagun, Minerva B. Gallega Vargas, Francis
Avelin B, Garcia Gabriel Laura Riza A, Gao Siatol, Stephanie May L. Hernal, Maria Angela L, Javier Franco Ezequiel Manuel S. Huzon, Roel G. Kimayong Amilao, Romalyn A, Leibag Caspilio, Aileen C, Liana Radin A, Luna Santo Domingo, Aisa Celine H. Makaraig, Edwin A. Masida Ramos, Mary Joan Dorothy Joy B. Matkutay, Cheryl Arnie F. Mascardo, Joyce Ann B. Miano, Dayan Marie P. Ngo, Mary Grace M. Rivera Caruy, Mayra Diwata A. Rubio, Ginalyn R. Sabangan Ambat, Charina G. Sabinorio, Ramon Antonio C. Sanchez, Analisa D. Sarangaya Ayungo, Mary Joyce M. Soliman Josue, Rhea Ann J. Soralio Veridiano, Jonah A. Tablante, Tristan Jason Q, Tokias Joey G. Torrentira, Rosalio Trinidad Laigo, Ginny V, Toblan Benson C, Velasco Hako Salim, Maria Phoebe. The public may submit a sworn complaint, report, or opposition against any of the aforesaid candidates, A, close and open parenthesis, by mail or drop box in the 10 legible copies to the GBC, second floor, Centennial Building, Supreme Court, Padre Paura Street, Manila, or by electronic mail to GBC at sc.judiciary.gov.ph, not later than 4:30 p.m. of October 11, 2022. Dated September 30, 2022. Marifi M. Lumibaw Cuevas, Clerk of Court. Sign po ni Maria M. Lumibaw Cuevas, Clerk of Court and GBC ex officio Secretary. And also certified through Xerox copy, signed, Attorney Harlit Arroyo Potencio, Clerk of Court 6, ex officio Provincial Sheriff and Notary Public. Date October 10/5/2022. So also signed by Maria Clarissa L. Pasis Trinidad, Executive Judge from RTC 5th Judicial Region, Iriga City, Republic of the Philippines. So announcement po ini na ipinagpaabot po sa Sendo kan sa tuya pong ginagalangan na Regional Trial Court from Iriga City. Ini po si Joey Habana Lim, sa ngarang kan sa ko yung mga naging guest from National Telecommunications Commission, Sinda Engineer William Ramon Lober, Engineer 2, and Engineer Paul Vincent C. Trinidad, Engineer 1, kan NTC Rabis Ligaspi, para po sa satuyang karahayan na mga nagagamit po ni na cellphone na dahil kita mabiktima nin mga textcam. And sa ngarang kan sa kuyang idol sa lalo technical, si Engineer Charlie Binaobra, sa ngaran man kan sa mo yung technician sa transmitter site, Engineer Joanna Divilla and Tony Saison, sa information na sindigdi, si Aldrin Orlanda and si Ma'am Kayla Ligacion. Ini po ang sendong Kabicol Connection, ka-RPN Radio Ronda.